Bike lanes, para kanino ka nga ba? Hello guys, yours Cable here at nagbabalik na naman tayo sa panibagong video ngayon. So balik tayo sa bike contents at ngayon pag-usapan natin para kanino nga ba ang mga bike lanes. Kasi di ba marami nagpo-post sa social media na Uy, bakit yung motor dito tumaan? Bakit yung taxi nagpark dito? Bakit yung taxi pumasok dito? Bakit yung kotse pumasok dito? Ngayon, aalamin natin na ang bike lanes nga ba ay like super exclusive or parang nga lang ba sa mga siklista. So ano-ano nga ba ang gamit ng mga bike lanes? So syempre, sa pangalan pa lang niya kaya tinawag siyang bike lane ay para to sa mga nagbibisikleta. So ibig sabihin, ang mga dumadaan dapat dito ay sa bisikleta, especially sa mga city kasi ang kalaban natin dito ay mga kotse, truck, buses, mga motor at Did, gamit ng mga bike lanes na to is na bibigyan tayo ng safe passage or safe route para magamit natin sa mga pupuntahan natin. At ngayon naman, siguro napapansin nyo may mga markings yung mga bike lanes natin, di ba? And naiisip nyo, ano ba to Ano ba itong mga markings na to Importante ba to So ano nga ba manggamit gamit ng mga bike lanes? So syempre sa pangalan nito nakalagay bike lanes. So ito ay para sa mga nagbibisikleta or gumagamit ng bike. Exclusive to sa mga, exclusive nga ba ito sa mga naka-road bike, sa mga mountain bike or any other bikes na ginagamit mo sa mga linyang ito. Pag-uusapan natin yan dito, especially ngayon na I think the government is doing something para magkaroon tayo ng ligtas na dadaanan, ano ba dana dadaanan, dadaanan sa ating mga, alam mo yun, hindi naman lahat kasi nakakotse and at least makapunta tayo ng, sa destination natin ng ligtas. Siguro napapansin nyo may mga markings yung mga bike lanes natin. So, papakita tayo ng iba't ibang picture na nakikita nyo ng bike lane dito sa Pilipinas and then we'll try to explain them one by one kung anong ibig sabihin nun at para alam niyo rin, para saan nga ba to? Kasi yung iba akala nila pag bike lane, pag bike lane agad is bawal dumaan doon yung kotse kahit sa or bawal siyang parkan. Well, actually bawal naman talaga siyang parkan. But given the situation ng roads natin, hindi natin talaga maiwasan, 'di ba? Especially in the metro, usong-uso kasi when, when I was in Manila, or every time na I go to Manila or somewhere na busy yung road, it is kind of impossible na hindi pwedeng doon tumigil, lalo yung mga buses, yung mga taxis, and yung mga jeepneys kasi wala rin designated stops yung ibang lugar. So first, siguro napansin nyo sa Metro Manila, nakikita nyo mga green markings. Yung mga green na may white markings. So ano bang ibig sabihin mga green and white markings? So ibig sabihin lang naman ito, kaya ginamit nila yung green and white para madali siyang makita kasi para siyang medyo may pagka-glow-in-the-dark property ang green. So it's easier, it's easier na makita siya sa umaga, sa tanghali, at especially sa gabi. Kaya yun ang ginagamit na kulay. Wala naman siyang specific na ibig sabihin kung bakit meron ganon. Number two, kung makikita nyo, di ba meron mga solid lines? And then mamaya mapapansin nyo, solid line yung mga dinadaanan ng kanina. Pero ba't ngayon, green yung normal na kulay ng kalsada, then green ulit. Ibig sabihin nun ay malapit ka na sa isang intersection. So pag nakita mo to sa kalsada, it reminds you, it, you should know na na malapit ka na sa intersection and dapat maging vigilant ka na dito at hindi ka pwede basta-basta dire-diretso na lang and kasi <laughs> palapit ka ng intersection. So, syempre sa mga intersection, usually meron mga stoplights. As a cyclist, red means stop, green means go. And then, minsan may nakikita ka may bike, tas may dalawang arrow. I don't know kung nakikita nyo sa metro, but ibig sabihin nun, it's a shadow. So, ibig sabihin nun, is share the road. Uh, ibig sabihin nun, pwedeng dumaan doon ang mga kotse, ang mga motor, o kahit anong kotse na meron sa kalsada na gumagalaw ay pwedeng dumaan sa bike lane na yon. And then, eto yung usual na hindi masyadong nare-respeto sa kalsada, yung tinatawag nating buffer zone. So, kung nakikita nyo guys, meron ditong main road, and then makikita nyo meron dalawang solid lines, and then saka mo makikita yung bike lane. Kaya nilalagay yung buffer zone na yon is para mabigyan ng signal yung mga uh, mga vehicles na wag masyadong lumapit ng sa mga nasa bike lanes. And hindi ko alam kung hindi ata alam ng lahat to or I think bago, bago pa lang sa lahat kasi considering that the project started lang nung around late last year or last quarter, around October, November na, nags, na naglalagay ang, mga, ang government ng bike lanes sa mga syudad nila. So yun, uh, those are the basic things to know kung ano yung mga bike lanes na yun, kung ano yung mga markings sa bike lanes na yun. And alam nyo guys, we, uh, huwag tayo masyado maging demanding when it comes to the road. Okay? Um, alam naman natin ang sitwasyon ng kalsada natin dito. Alam din natin na disiplina ng mga, mga motorista natin dito. So, ang pwede natin gawin ay magkaroon tayo ng disiplina at respeto sa bawat isa, lalo na sa kalsada. Ang mga traffic rules, di ba? So, ano-ano nga ba ang wag mong gawin pag nasa kalsada ka or generally sa bike lane or sa kalsada ka? Number one, going parking ang mga tabi kung hindi naman ito parking lot. So this is a this is a call to those taxis, to private vehicles. Na wag naman guys kung parking especially kung alam yung busy road to na dinadaanan ng mga nagbibisikleta, di ba? Number two, be vigilant at maging mapagmatsyag habang nasa kalsada. So especially when you're on a busy road, iwasan natin na mag cellphone or mawala yung focus natin or iwasan din natin magchikahan kasi ito usually nakikita ko sa mga yung mga nagbabike to work para nakasabay nila yung tropa nila, sila sa sa bike lane and then nagchichikan sila and uh, I, I, uh, nakita ko to sa may Marcos sa may sa Manila sa may Sucat, that people are doing this and I think it's not safe especially maraming mga kochi doon pati buses di ba so let's be mindful pagdating sa ganong bagay And sabi ko rin, iwasan din mag-cellphone kung gano'n. Actually, hindi naman talaga recommended mag-cellphone habang nagbabike. Guilty ako doon. Ginagawa ko rin kasi minsan yan. But especially, especially, especially on busy roads, if kayang iwasan, iwasan na lang. And for sure, kayang iwasan talaga. Number three, be a defensive rider. So, ibig sabihin lang ng be the defensive rider, Ibig sabihin lang nito, pag may nakita ka sa kalsada, i-assume ia mo na agad advance ka mag-isip na may gagawing katimangan yung nasa unahan mo, nasa likod mo or kahit sino mang nasa paligid mo. And number four, be a disciplined cyclist. So yun guys, alamin ng batas, di ba? Respetuhin ang mga nasa kalsada para hindi tayo magka problema. And lastly, share the road. Uh, limited ang kalsada natin dito. And then, alam naman natin and siguro yung mga nanonood ng mga nagda-drive, tricycle drivers, jeepney drivers, private vehicle uh, drivers, Guys, minsan tulungan nyo rin kami kasi minsan may bike lane pero sobrang lubak-lubak naman yung tipo parang kahit butas na dahil dinaanan ng guhit ng bike lane nung nagpipintay government, eh hindi ibig sabihin nun doon dapat kami dadaan kasi minsan talaga yung bike lane na ginawa is hindi talaga possible especially sa mga bike na road bike. Kung sa road, sa mga mountain bike ah uh, this will not be a problem pero sa mga alam mo yun yung mga bikes na walang suspension, mga BMX and other bikes na hindi kasing sarap sakyan katulad ng <laughs> ng MTB please share the road with us. So basically, that's it, guys. Don't forget to click like, comment, subscribe. I hope everyone will be able to learn or at least alaman nyo, guys, kung para saan ang bike lane. And I hope that we maintain that respect and discipline sa kalsada at saka sa bawat isa. And I'll see you guys on the next.